Hello mga ka-Ventures! Welcome back to my channel, the channel that adventures never end. Now, this time, nandito ako ngayon sa isang restaurant sa may Cubao-Plaza na kung saan ay magkakaroon ako ng isang food review regarding sa isang Samyup guys na tinatawag na Korean barbecue restaurant. So, titingnan natin kung anong pinagkaiba niya sa mga ibang Samyup guys, sa ibang Samyup or Korean barbecue. So, I hope na ma-enjoy nito and another food review na naman ito, another kainan na naman, and etc. So, see you guys! Now we're here, dito na tayo kung saan ang aming pagkain. Restaurant na kakainan natin. So, once again, my name is Kevin and welcome to my channel. And meron akong kasama isang kaulap. Ito ang ating walking movie natin. Kung saan lahat alam niya kung ano yung mga pagkain na ito. So, memorize na memorize. Eh, ako first time kasi na tayo ito. Pasensya na pala lahat. So, first time matitikman. So, sabi ko guys, may restaurant na tinatawag niya. Okay? So, start na tayo. Let's do it! Okay. So, ano yung pinaka-umpisa natin? Basically, we're at Samyup guys. So, pag sinabing Samyup guys, of course, you know, karne. So, mga 5 types sila ng karne. There's like the Samyup pork, the Samyup salami. They also have a different kind of blend ng pork, which is yung yakiniku blend. Wow! And then we also have Chicken. So, yung very unique na yung naman. oo naman, very unique. So, ano gusto mong i-try? Gusto mo na simulan na pagaling na tayo. Sige. Pagaling na. So, ito yung beef Samyup sauce. Ano pinagkaiba niyan sa mga samurai? Oo nga. Sauce, masarap. Yung ibang mga Samyup settings. But, para sa akin from the looks of the meat, talagang thin-like siya na kasi, tapos, Magulang-mula. Magulang-mula. Talagang fresh na fresh. so, kayo makain kayo ng Samyup salad. Go for beef. Alam mo yun, wag pork agad-agad. Kasi, Bakit? yung fat kasi ng pork, Oo. hindi na nakaka-overwhelm ng fat. That's why may mga tinatawag silang bad fat sa pamilya, which is like, they have, like ito, kimchi, Wow. and marami pa. Actually, may iba-iba din ang side dish. So, yung pala sa I'm sure na ito ang pinatawag ng walking movie. Na kung saan lahat alam niya alam niya. Kasi kung isang salita na niya, alam niya agad yung pangalan ng dish na ito. Parang may twist na yung kung saan amin. O sige, habang niluto yung beef, o sige, anong mga gusto mong malaman? Ito, ito is sushi, right? No, this is called maki. So there's a difference between sushi and maki. Ano yung pinagkaiba nila? Si sushi kasi, si sushi yung may kanin sa ilalim, kung mayroong nakalagay sa ibabaw na isda, na shrimp, salmon. Si maki naman, rolled siya. Tikman natin. Ano kaya natin? First ko pa rin naman ito. Parang may orange. May citrus.
Medyo maasim. Pero ang sarap pa rin, ha? Hindi naman ito. Hindi na yung maonggan. Hindi siya nakakaumay. Oo. Actually, yung maganda sa maki kasi, may ibang maki na may okra. May experience ako dati kasi pineapple mayonnaise yung ginamit. Parang Hawaiian. Which is parang Hawaiian. Pero dito kasi ang style nila is more of beef base saka vegetarian base. So, yung mga may allergy sa crabs, don't worry, they also do have chicken na walang Take one. Tingnan nyo, walking Google na talaga. Alam na alam. Lahat ng detalye about sa isang pagkain. Oh, now, luto na siya. So, kain na tayo. Bigyan kita. Ito naman, ano naman ito? Yan yung mga sauce dito sa samgyeopsal. So, they have 3 kinds of sauces, which is, ito yung yakiniku sauce, liquid cheese, and then the sesame with pepper and salt. So, kung medyo classic, dito ka, gusto mo ng creamy, cheesy, sa gitna. Gusto mo may Japanese blend. Tikman natin lahat. Tikman natin lahat. Start muna tayo sa sesame. Hindi siya matigas. Sarap mo yahin. Hindi malambot siya. Hindi siya matigas. Sarap mo yahin. Hindi fresh siya. Yung market. Parang talaga. Talagang malasama na hindi siya. Kasi ano ko lang ako na lang nakapagila. Ito yung lasa niya pag may tutuman. Like what? Matigas? Dry. Dry. Kasi pag lumana siya, parang musik-musik na lang. Ito hindi na dry. Yeah. Kaya yung maganda na ulo sa akin. Ang ganda niyan sa mga. Try din naman natin yung liquid cheese. Baka sa first time ko matitikman ito. Swak na swak talaga sa kanya. Ito naman. Itong blending. Ano to? Yakiniku. Ito yung parang Japanese rice. Hindi naman nagkakamali. So habang tinatry ko yung mga sauce, lulutuin ko na yung pork yakiniku. Very yummy. It's like a teriyaki. Parang tingnan ko na yung teriyaki mo parang talaga niya. Ang Japanese talaga. Now, ano yung susunod natin? Ito naman yung pork yakiniku naman nila. So, ano lang natin. Medyo mapinag-check kasi pork siya. So, mahirap ka. Bakit ko tulog-tulog yung galit natin? Oo, nagpagkapos na. Tumatalis na gano'n. Buhay mo mo yung baboy. Pero ikaw, ano gusto mo kapag kumain ka ng samgyeopsal? It's the first time ko na nakakumain dito. Majority kasi talaga ako masyadong kumain ng pork. First talaga pagkakain ko na chicken. Kumain ko talaga ako ng chicken. So, ito yung gusto ko matikman sa samgyeopsal, guys. Kasi first time ko kumain. Naglalaro ko ka rin mo? Hindi. Hindi niluluto. Hindi talaga. Promise. Kapag ikaw, dinala ka sa ibang samgyeopsal place ang kalit mo. Nagtipid ka kang luluto. Kumakain na ka ba? Nag-aabang ka, di ka baka mo. Ito na. Ako na matukan. Ayan. Be careful lang. Hindi naman, di ka naman. Hindi ko naman. Hindi na Muslim mo. Lalo na mag-beauty class ako sa sabi mo. Kaya naman. Ayan na, ayan na. Ito na. Malapit kapit makakawagi na lang. Parang ako na siyang nanay. May siya nagluluto. Ako po talaga yung recipe ng tagaluto. Kasi ano eh, yes, please. Yan. Isa pa pa na dito. Thank you. Pwede mo pa refill ng cheese sauce.
Sarap na maki. Thank you po. Kuya, real. Salamat! Yeah! Parang malapit yung pangalan kong Pagi. Ay! Wala yung baboy, guys. Why? What's here? Tumalon ko sa TikTok na. Wala ka nakakapagod sa ikumatan sa akin. Mas hindi ba na Ang maganda din kasi kapag nasa kayo, it's more of a luxury. Kung punta kayo dito, talagang luxury talaga yung na-experience dito sa luxury. sarap? Sobrang sarap. Promise. Ayan, ito Yun pa. ang thing siya. Yung pot, sobrang lambot. Hindi siya matigas sa promise. Hindi kayo overcook na, hindi kayo parang bacon. Yeah. Samahan pa ng cake with cheese. Sobrang tasty talaga yan. You will never regret. Try naman natin na yung fried rice, di ba? Make it raw. Hindi ko may, soy sauce oyster. Try mo. Actually guys, isa ako ipapasal kay Debbie. Ano yun? Kasi kanina pa siya, sabi ko sa ito lang yung ginagamit niya. Try mo may lettuce, saka may kimchi, saka may garlic. Garlic? Yes! That's one of the things that authentic talaga sa Korean samgyeopsal is when you eat samgyeopsal, you take piece of lettuce, so nalagay ko garlic, tapos lagyan mo ng kimchi, and then Kailangan talaga malaki. Malaki. oh, Ah! sige na, ito kainin mo. Wow! Ito na. Tapos, One either garlic. depende sa'yo kung one garlic, two garlic. Try natin kung yung garlic sa'yo. Ayun ko ba sa garlic? Yung garlic ito. Ayan. Kasi masama sa garlic. Kasi very masasama talaga ang garlic. Baka majority garlic, gamot talaga yun sa mga cancer. Oo. Diba? Remember? So, ganito yan. I-hold mo siyang ganyan. Kasi siya nagkakailangan hold. Tapos, actually, ganito ako sa mga friends ko eh. Nasa malinis. Mga, Salamat po! Maganda din kasi siya, nalagyan mo lang. Meron din silang option dito na onion, like this one. Na pwede mo lutuin or kainin on its own. Pero kung nasa date ka, guys, don't do it. Yung bango ng hininga nyo, epic. Kasi makakalikan yung babae sa date yung amoy ng hininga nyo eh. Dahil onion inert. Diba? Kasi pag kumakain ka ng samgyeopsal, not this year but with any other samgyeopsal, kailangan talaga i-enjoy it as it is. Alam mo yun, okay na lang yung rice. Actually, hindi ako nag-rice sa samgyeopsal. Hindi okay. Bakit? I don't know. Parang siguro sa akin kasi, pag namin samgyeopsal, kasi talaga ang happy. Tapos, yung rice, or bandang dulo ng dulo, hindi ko matapos na kami kumain. Tapos doon ako maglalagay na rice. Meron ako. Okay, Hindi ko natin. topping sa tayo. Nakain mo na kayo. Sige, kumain ka muna. Ikaw. Ako matikman tayo. Ano kami? Honestly, hindi yung makakinain ko ngayon is first time. So, talagang very unique yung panlasa sa kanila. Baka sa panlasa ko, baka sa tao. Kumbaga, nakapag-school nakikinig na ako. But commercially yan, this is the first time ko na ever. So, hindi talaga ako makain yan. But since magkasama lang yung mga dishes and any other menu, medyo sumasarap siya. Nag-iba yung lasa. At mapipilit ako kumain, talagang masarap talaga.
Yeah. Pero kasi yung tipong sa pinita ko na, Oo, ito. masarap talaga. Ay, yun yung shopping guys. Hindi ka mapipilitan ubusin yung pagkain. Ang sasarap naman talaga lahat. Alam mo yun? By the way guys, ito pala yung Japanese chicken nila. Nakaritin na ako mamaya. Ano na-try ko na ito kanina? Super sarap. So, let me know what you think about it. Hindi ko na shopping guys. Hindi ako nag-isip. Kasi ito masarap na nagkakati. Tapos yung side dish, hindi na talaga pinapatay. Saka ang pinakaiba sa samyo, more on vegetable. Hindi ko pinaka-number one. So, dami na nakikita ako more on vegetable. Yun din. Tama ba ako? So, mga vegetable na yan, kaya masustansya na yan. Hindi ka parang preserve. Majority, talagang fresh talaga yung mga pagkain na yan. Like, masarap sa kanin. They don't know oyster sauce or toyo. Baka toyo. Iba kasi yung ano lang kung oyster. Ay, Ito yung mga bulat na yung plastic na ginagamit ko, yung hindi pa naluluto. why? Bakit? Kasi sa Korean food, ganun sila. Nag-work kasi ako sa online school for Korean. So parang nasanay ako sa food pinupunan na kung ano yung kinakain ko sa pinanluluto ko din. Baka di ba meron tayong culture na lahat ng, wala rin, yung pinagkainan ko, hindi nakakakain ko rin sa mga kids. Sabi na, wala akong anak. Just a reminder, wala akong anak. Mga adopted lang, adopted children. Bye! Ayan, luto na to. Luto na to. Chicken yakiniku. So, chicken is my favorite. Pork and beef. Kasi hindi talaga ako siya kumakain ng pork. So, mas lang chicken naman nila. Medyo pihigan ako pag sa chicken. So, sinubukan naman natin. Kaya sobrang ilan pa. Masakit sa labi. Masarap sa dami para sa akin. Kapag kumakain na niyan, lalagay ko na yung Ano yan? spicy. Spicy pork. Yan. So ito, hindi ka mahilig sa spicy kasi ito na naman. No, favorite ko yung spicy. Very good. Samatin mo tayo dyan. Masarap. Yan naman ang juicy, ang flavor. Napaka-juicy niya. Actually, with chicken, hindi ka talaga magkakamali when it comes to marinating. Anyway, anywhere, or any kind of marinade with chicken. Lalo na yung marinade nila, kung may nanunuo. Ang sarap ng maki. Sabihan. Ako lang yung umubos. Mga limit na. Actually, yung ko ha, nakiniisip yun, 6-6 lang siya. No, it's unlimited here at Sanctuary Place. By the way, this is the eggplant mukadja. Mukadja or mukadja. So this is the eggplant base with, I think, spicy sauce. Medyo malit ang bias. Editor, ganito sa basic, ganito kasi sa description. Tikman mo. Ang maganda din kasi dito, ito yung sa mga side dish nila dito. Ano maganda sa kanya? Pwede sa baba. Yun nga lang. Hindi ko bilhin sa maanghang. Maanghang na lang. Pero, masarap siya. Habang naluluto to, tingin naman natin maluto yung spicy pork. So, 5 dishes. Buman na. Oo. Or minadali yung marinade. Hindi din. Very juicy talaga. So, malapit na ba maluto? Konti na lang. Pati na lang. So, habang naluluto to, actually medyo mas matagal talaga pag medyo may thicker marinade. So, tikman natin yung ibang side dishes nila. Wait lang. Kimchi, natikman na natin. Maki. How about this?
Yan naman dessert nila. This is a dessert. Okay. Gulaman to. Buko panda. Ah. Andun yung Hindi siya matamis. Tama lang yung taste na. Hindi naman sobrang hindi gulaman. Gulaman. Kasi parang matigas. oh, yung parang Parang pa talaga ako parang first. Grabe naman. Na-experience ko na sa mga gulaman. yung parang hindi na siya gulaman, parang siyang common day. Isa tigas. Alam mo yun? Yung tipong may tawag na doon eh, parang contract. Contract pa yun, contract na jelly. Yung mga type of jelly. Bakit ko nila grabe? Kasi hindi ko mamuya. Tapos minsan dumidikit pa sa chicken. Tapos, Tama ba? ano yung matindi na? Nakakatin mo sa akin. Amazing. Yung sabi Ito gulaman. Pero itong gulaman na to is very tasty. Hindi masyadong malambot. Talagang parang makakain ko. Tama. Okay, try natin to. Meron din siyang another side dish. This is The the corn. corn and carrot. Corn and carrots. Meron din. So, So, ito ang mga, rice cream. So, mga banchan. Sorry guys, yung terminology ko, mga Korean. So, nalagay na lang ni Kevin na ibig sabihin ng banchan, Yeah. kinemi, gano'n. So, what do you think kung corn and butter? Ay, corn and carrot, sorry. para sa akin yung corn is talagang normal yun lang. Kasi mahilig ako kumain ng corn. Kasi it's very healthy. Oo. Kung gusto mo talaga mag-diet, Parang, kasi ano siya eh, fiber siya. So, tama. ano, talagang nadadrag daw yung pababa. Yung mga kinakuloy naman sa katawan. Ayan, luto na siya. Wow! This is the spicy corn. Yes. Let's try it. Ang ito kung mainit yata. Uy. May noise. Given na makakapal siya, wala na akong masabi. Pero yung corn, same dun sa previous. Malinam ng palula. Ang pinagkaiba nga ng siguro is, spicy talaga siya. Maminado ako. Kasi yung, hindi na ako. Nakalap talaga siya. Na, malinam ng pa rin. Saka ang maganda din kasi with pork, like what I said earlier dun sa isang pork na kami ang bilis na mag-absorb. Yeah. So, Tama. Correct. ang bilis na mag-absorb ng flavor. Kaya, yung lasa nitong pork, spicy pork ng sandwich na yun, andun yung maanghang. Pero hindi na yung maanghang na parang, alam ko yung samyang. Diba? Parang hindi ganon. More on, nanonood lang mo sa dila mo, afterwards, Wala na. Wala na. Iinom mo lang ng tubig. Hindi na siya yung tipong parang mapapaluha ka. Tama. Yung tipong dula na lang yung sumama. Hindi naman gano'n. Hindi ba? Wala sa ganun na. Parang ba ito straight? Parang tolerable naman. Oo. Tolerable. Right? Tama. Parang, ang term ko kasi doon sa shop ko is, isa, parang ano lang siya, pepper lang siya. Tama. Pepper lang siya. By the way guys, may hindi kami ginagalaw dito. Ito cake food. Ano yan? Wait lang. Itlog siya. May itlog na. Sunod na sunod na. Baka dinaya mo baka. Naliliit sa plate. Kumuha ka. Hindi pa namin natitikman. Hindi ko, ay pagkain pa pala doon. Hindi namin namalaya, no? Isa to sa mga side dish. Ha? Isa to sa mga side dish. Like the liquid sauce. Liquid cheese dito. Pasensya na overcook ka. Hindi ka na sinabi na pansin. Nilabisig ang lang dito. Pero pancake, no? Ay, ang egg mo. Oo. Ah, tama. Egg. Pinakain natin yung bawang.
niya, promise. No joke, promise. Sobrang sarap. Kung paano tayo natatakam sa eggnog before, yung kabataan natin, ganun din yung lasa niya. Pero huwag ko kakayaan siya lang na ma-over ka pa Ginawa namin. Tapos ito nga pala, na-mention ko na may mga libre silang pa-onion, pa-garlic, pwede nyo rin siyang lutuin guys. Actually ito, ayun, nagluto ako isa. Pero ako, preference ko kasi ito, gusto ko medyo overcooked na siya. So, lagyan mo sa itong liquid cheese or lagyan mo sa ng yakiniku sauce or pepper. Or essentially oil with pepper. Kasi ito more of parang a palate cleanser. Mapapalinis ng hila mo para matignan mo yung ibang flavor. Wow. Kapag ikaw yung kumakain siya. Okay, the last part, natin. For samgyupsal! Oh, so yung pinaka-kumbaga, if you're a basic, alam mo yun, to start ka lang kumain ng samgyupsal, you go for this. You go for the pork samgyupsal. Pork and beef, yung feel is actually the best route to go. Para malaman mo ano yung exact gusto mo, ano yung mga bagay-bagay. So, iluluto na rin natin ito para matignan natin. And usually, pag samgyupsal kasi, they use pork belly. Pero hindi naman lagi. Any kind of pork na medyo fatty, saka may konting naman, is acceptable. Yeah. Anong walking, Google talaga siya, no? Hindi, marami na nakain na talaga. May talaga ako mag-samgyupsal. Pag pumunta kayo sa vlog ko, guys, Guys, just recently her vlog. So, anong vlog mo? Alice? no. Dalawa kasi yung vlog na ito. I have one which is based for beauty and lifestyle. The other one is food and travel. So if you're gonna check out my food and travel blog, it is www.photoescapetravel.blogspot.com. Hindi ka naka.com. Laban. And yun lang siya. Alam mo yun, pag kumakain kasi ako ng samgyeopsal, it brings quite a lot of memories sa akin. Ikaw, kasi di ba nga nag-work ako sa online English school, and I work with Korean. So, most of my Korean students, they always invite me to eat samgyeopsal with them. At ito yung isang bagay na hindi alam ng mga Pinoy about samgyeopsal. Alam niyo ba, ang samgyeopsal, ulungan pa lang siya. Hindi talaga siya pang-dinner. Pwede nyo pag-dinner, but majority of the time, Korean food eat samgyeopsal pang-ulutan. Kasi may mga beer, may tofu, may tangkuli. Oo. May mga estudyante ko, although majority sa kanila bata, may mga matatanda din. So parang, minsan sabi na, ay, may ganda na, let's go out. Okay, akala ko, dinner na. Dahil samgyeopsal. Okay, now, magpapakain talagang walking Google talaga siya. Oh my God! Alam na alam talaga niya. Anong pinagkaiba ng anong itsura niya? Di ba sabi mo kapag kulay brown? Yun na yung sinasabi natin na. Paano naman malalaman nila kapag-overcook na? Pag overcook na, basically parang bacon, hindi mo nag-shake na tapos matigas. Siyempre, kailangan, sige pa ito, malapit na ito ma-overcook. Mamaya, ano na, ma-overcook na to. Tapos since pork ito, marami siyang fat, naluluto yun. So, kailangan, nasunod yung fat. Gusto mo makakita ng na overcook? Yeah. Bigyan natin ng sample yung mga viewers natin. Para malaman nila kapag sunod na yung kanila. Sabi. Actually, napakadaling makasunod ang samgyeopsal. And this is one of the things na palagi ko sinasabi sa mga articles ko, sa mga vlogs, na huwag nyo kakayaan ng overcook kasi hindi nyo ma-enjoy yung party. Hindi nyo siya ma-enjoy to the point na parang, parang hardcore na yung kinakain ko. Huwag ganun. At least malaman natin kung ano pa talaga itsura kapag na-overcook yung niluluto natin. Pag ako natapon
tingnan natin kung ano yung magiging itsura kapag pupunta na. At least malaman natin kung pag nakita yung ganyan itsura ulit, at least alam nyo na kailangan nyo natanggalin. Para sa akin naman, pero may scarf pa rin, nakakain ko rin naman. Pero andun kasi yung, may isang bagay kasi na hindi alam ng ibang tao. Like what? Alam mo ba ang karne, may natural sweet flavor ka. Hindi siya matamis like so far. It's more of pleasing sa panlasa. Yung karne, like pork, fish, meat. There's a natural sweetness it explains or, you know, it out. Pag nag-ano kayo, pag niluluto nyo, lalo na pag which is, I always taste nito sa akin. Parang lang siya may sugar. Pero very, very, very big. Yan na, yan na. Malapit na. Actually, pwede na to. Yan na. Overcook na yan. Oo. Ito na yung overcook talaga. Huwag na natin i-hit na yung sobra-sobra ng overcook. Kasi, mamamaya. Sorry, ito yung natikman. Ano ka matigas na yan? So now, natikman natin lahat about sa food na samyup guys. So ito ay bagong soft opening isang restaurant dito sa Cubao, Aurora. So once again, thank you guys sa pagpapalala sa amin. And I hope na makapalala kita soon. Kasi mo, kasi may grabe. So once again guys, thank you for watching this video. I hope na nag-enjoy kayo at natakam. I hope na marami pa ako i-share sa inyo na about the food vlog. And more and more and more. So please don't forget to subscribe on my channel kasi mapilas kung bago pa lang kayo. And also to Alice. So, and don't forget to subscribe sa ating channel. So once again, my name is Kevin and I hope to see you guys. See ya. Thank you.